Paano mag-withdraw sa BPI ATM machine? At kung first time mo dito and gusto mo pa ng mga helpful tutorial videos katulad nito, i-click mo na ang subscribe button or follow our page. So, andito tayo sa BPI ATM machine. I-insert ko lang yung ATM card ko. Siguruhin na tama yung pag-insert ng ATM card. Nauuna ang pangalan sa pagpasok nito sa ATM slot. And hindi rin makakapag-print ng resibo. So, okay lang. I-click ko yung yes or i-tap ko sa screen. And then, i-enter ko lang dito yung PIN code ko sa ATM ko. From here, pwedeng mag-withdraw o kaya naman, i-view mo na yung balance. Dahil ang account ko is savings account, piliin ko ang savings. At hintayin lang natin na mag-appear dito yung balanse o laman ng card natin. So, tap ko yung yes kasi gusto ko pa ng another transaction after makita yung balance nga. I-enter ko ulit ang PIN code ko. This time, mag-withdraw na ako. Pwedeng pumili sa mga amount na to o di naman kaya, click other amount and i-enter ang amount o i-type. Pwedeng gamitin ang screen o yung keyboard sa baba. I-tap ko ang submit and then sa account type, piliin ko kung nasa ng pera, yun ay nasa savings. At hintayin lang na malabas or i-eject yung ATM card and of course, yung cash, hintayin na din natin. So, ito na yung cash. Kunin ko lang. And then sa screen naman, pwede kong i-view yung balance ko dun sa account. So, i-tap ko lang to and 0 na yung laman. And hintayin na mag-close or mag-thank you dito sa screen and tapos na ang pag-withdraw. Tandaan na may mga savings account na hindi dapat naging 0 yung balance. Sa akin kasi dahil payroll account to, pwedeng mag-0 yung balance. Pero sa iba, minsan may minimum account or minimum balance na dapat iwanan, katulad ng 3,000 pesos para sa BPI or ibang maintaining balance or minimum balance para sa ibang mga bank account. And sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button and pwede nyo rin itong i-share sa iba para mas makatulong palalo. Kung may question din kayo, please let us know and see you!